tani biain pasien na diain tani belo kopia ama bia Christian tampi umjong le adiain ELCB kiminbo tate adi nga ilungkham imang bania panpi ngaya mangpa tamimun ibel chiangin mangpa basianin hatwang mite lungkim ti adingin kipana lungham ti adi nga hamuan na ay hiradingin puniin kayma sensual map in tami biyain ELCB adi nga tasalam hagaw lama handaw nare ama tukinayosema ama biyan na isa hinadingon papasiyan tapapasiyan hagaw siya doon po siya minto ko tahi kung kulaya kabelo na kamuang kikirilo mga pa matate itong nahindongin masagin biyain niyong mga natate ng makang parlayong natate ng buwarzora ng pungvua kauti adingin ahoy iso ng kilota nang pinatuwag kipay na kung alundang to kahingin mapapasiyan tami biyain suwan ng atunaype away o pinang pagdingin ng makahingchiyan masaway hagaw lang tasalama pagpingay ti adi nga lungham liyangkay ti adi nga hagaw lang neta salama kipana kamu kita nadingon nabiyabu hingsusiyangin sinjo nagwagin na kahingin kami biyabu sunganang makang pagsumsiyaw nangin tupi na sampin lopi na sampin tangin len matati adi nga nang to kinayosem na milang te ito nga naga katarikan na para midyan na ko'y nanapan na ang muti na dingon tamibiyain sunga nang mabidiyang tayo sa usiyain hagaw lang tasalaba kipana mang na lungmon na kamuna dingon tupang piyan si John Gonzol na kahingin nidang mundagin tamibiyaw mo kaluwa masamun bangki bole bangki seme chipateisu mangpa hizong apaisate apaisain ko ipiain len tulya ki para nang minatami kang loro te kitonin navan soldaten nabiabu indai kai kubulen aso se theidi migilaw suam hate tosia lasiate apa din vien bidilen tuatia bilang muang ta nang kang biat hidiun ingolol din chinjan ingolol na kahingin tupi naten lopi naten nang mapeng piawi tulya biat hanen pia kita na tanam na nang pia bangwa kumto na nang biya na tanwam singdi kipa singdi in natate mapuitan si in kamangpa Nazareth Jesus Christ ko tumdi kahingin